Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. A blessed Sunday sa inyong lahat. At ito po si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung weekend po. At ito po ay para sa na yung araw ng linggo hanggang Miyerkules, Agosto 17 hanggang 20, 2025. At ito ba ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang BPI Sustainability, yung interested para malaman kung ano itong BPI Sustainability program ng bangkong ito, ay click lang niyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Na yun po ay umpisa na natin ang pinaka-latest update. Meron po tayong binabantayan mga area of low pressure. Ang isa po dito ay isang malaking LPA dito sa may West Philippine Sea, si 91W, kasalukuyan sa mga oras na ito since nagawa natin itong GraphSat kahapon. At valid po ito hanggang bukas, Lunes. Nandito na po siya malapit sa coastal waters ng Hainan Island. Sa may labas po ito ng PAR sa may South China Sea. Pero napakalaki po ng kanyang sirkulasyon. Isa po siyang characteristics ng monsoon depression. Pag sinabi natin monsoon depression, kanyang center point ay kulang ang hangin. Ang malakas na hangin niya nandito po sa may periphery. Okay, nandyan lang po yung malakas na hangin niya. Dito hindi masyado sa gitna. So hindi po siya tinatawag na tropical cyclone. Monsoon depression po ang tawag niyan. But ito po ay inaasahan na daan ng Hainan Island hanggang maglandfall finally sa may Northern Vietnam o sa may Lejeju Peninsula. So magdadala pa rin ng hanging habagat dito sa may Calayan Island Group at sa may bahagi po ng Palawan at sa mga coastal waters po ng Kanlurang Luzon. Ang buong Pilipinas naman po ay makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na ulan na may pagkulog at pagkidlat. Dulot po yan ang tinatawag nating monsoon trough. Aktibo po siya since kahapon. At dito po sa dulo nitong monsoon trough, since nagawa natin ito kahapon ng mga bandang alas 5, ay wala pang pinapakita dito. Pat sa mga oras na ito, may nag-form na po dito panibagong LPA. Ito po si LPA 92W. So itong system na ito ay nagkakaroon po ng pagbilis ng kanyang paglakas at posibleng maging ganap na bagyo paglapit niya po dito sa may bahagi po ng Southern Islands of Japan sa may Okinawa, Ryukyu areas. So that will be baka bukas. At kung nasa loob pa po siya ng PAR at maging ganap na bagyo po siya, so bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa. At so yan po ang kalagayan ng ating panahon. Wala po tayong threat o pangamba sa mga low pressure na posibleng maging bagyo. Normal po na nagkakaroon po tayo ng mga thunderstorm sa hapon o gabi, minsan umaga, sa iba't ibang panig ng bansa since nasa buwan pa rin tayo ng Agosto. Although ang habagat nandito lang po sa may West Philippine Sea, ay inaasahan pa rin natin magkakaroon pa rin ng hanging habagat sa mga susunod na linggo dahil po nasa panahon pa po ng hanging habagat hanggang September 30 po yan or minsan first week of October ang kanyang duration. June to September po yan ang hanging habagat. Dito naman po sa pinakadulo ng Western Pacific sa labas ng PAR, meron isang mahinang LPA si 90W but ito po ay hindi po ito inaasahan na maging ganap na bagyo. So mahina lamang po siya at mayroon dito panibagong tropical wave. Kung titingnan natin yung fast animation mula sa University of Wisconsin tropical cyclone page, nandito po yung tinatawag nating tropical wave. Hindi pa po siya closed LPA but binabantayan po natin yan. Medyo elongated po ito na area of low pressure itong tinatawag natin mga tropical waves. Ito po yung isang tropical wave si 90W na medyo naging tropical wave na po siya bilang isang open-ended na clusters of clouds. Okay? So, ito yung bagong LPA na yon si 92W na mabilis na nagde-develop. At inaasahan po ito tatahak patungo sa may Southern Islands of Japan sa loob ng 24 oras. At ito naman po yung tinatawag nating monsoon depression si LPA 91W na yung kanyang malakas na hangin, yung periphery ay nandito po sa may bahagi nito ng West Philippine Sea. So dito medyo maalon at mahangin. Hanggang 50 kph ang hangin po dyan. Sa atin, okay naman po ang ating hangin. Okay? Variable winds at kalmado.
At kung titingnan natin yung latest mula sa European Model Ensemble, galing sa easterlywave.com, kitang-kita po ninyo dito yung dalawang kandidatong LPA, yung Invest 91W at si Invest 92W. Itong si Invest 92W, itong area na ito ang medyo aktibo. Ito ang posibleng maging ganap na bagyo. Kasi itong si 91W medyo may kalakihan at nahihirap po siya mag-organized. Kaya ma-maintain lang siya bilang isang LPA o tinatawag nating monsoon depression. So ito, kapag maging ganap na bagyo, wala naman problema po sa ating bansa kasi mahina pa ang hanging habagat. Wala naman po tayong tinatawag na pag-surge ng wet phase. Wala pang wet phase ng Modern Julian Oscillation. Papakita natin sa inyo maya lamang latest niyan. So, itong latest naman po mula sa Google Weather Lab na kung saan ini-invest, pinapakita na po ito yung forecast mula sa AI model nila, yung DeepMind at yung WeatherNext model as well. So, pinapakita dito, pati yung European model ay kasama dito na for the next 5 days. So, yan. Bukas po ng Lunes, lahat ng AI model ng Google at yung European model ay mukhang pinapadevelop itong weather system si 92W, samantala si 91W ay nasa Gulf of Tonkin na po. At ito naman po yung LPA na isa, yung European model lamang po ang nagpapakitang bilang isang LPA but wala naman pong developments na mangyayari. So for the next 5 days okay naman po tayo, but from 5 days to 10 days, lalong-lalo po sa next weekend, may pinapakita po dito ang Google Mind model na baka may mag-form dito sa may West Philippine Sea. But no problem at all kasi ito po ay patungo sa general direction po nitong Hainan Island again. So wala naman po sa ating kapuluan. So makita niyo medyo watak-watak po ang population ng model na ito, itong AI model ng Google which is DeepMind. Okay, so no worries. And sa ating zoom in southern animation mula sa windy, ay kitang-kita po ninyo paglabasan ng mga thunderstorms ngayong hapon hanggang mamayang gabi. So halos iba't ibang bahagi ng ating bansa ay magkakaroon po ng mga localized thunderstorms. So maliban lamang po sa mga lugar ninyo, minsan hit or miss po itong mga thunderstorms. Kahit na sinasabi sa forecast baka may ulan, minsan sa tabing munisipyo kayo makakaranas ng mga ulan o sa tabing syudad. So, depende po yan kung saan exactly magde-develop itong mga localized thunderstorms. So, mag-iingat sa mga biglaang paglakas ng ulan na magkakos ng mga tinatawag nating flash flood, pati yung mga pagguho ng lupa, mga kidlat, okay? Mga tinatawag nating subasco, paglaki ng alon, kapag mayroon pong mga localized thunderstorms, pati yung mga pagbagsak ng mga yelo, mga maliliit na yelo, tinatawag nating mga hail. Okay, mga hailstorm yan tawag. Now, dito naman po sa rain forecast for the next 5 days hanggang Friday, inaasahan po natin na hapon-hapon may mga thunderstorms po tayo. Tulad bukas, dito sa may Ilagang Luzon, parts ng Bicol, sa may Mindanao. Then, Martes ng hapon, meron na naman po sa iba't ibang bahagi ng ating kapuluan. And dito rin po sa nakating pong Miyerkules, Huwebes hanggang Biyernes. So, hapon-hapon, in-expect po natin itong mga tag-ulan. In-expect po natin mga localized thunderstorms, mga localized rainfall dahil po sa nasa tag-ulan pa po tayo. At sa ating wind forecast for the next 5 days, which is from 50 to 70% ang accuracy nito, ay bukas po yung LPA dito po sa Gulf of Tonkin, itong si 91W, samantala si 92W ay patungo po sa may area po ng Southern Islands of Japan, sa may Okinawa. Mukhang lalabas na po siya ng PAR. At sa Martes ng hapon, all clear na naman po sa ating bansa. Okay? Variable winds, kalmado hanggang light winds. At sa Miyerkules, walang problema hanggang sa darating pong Biyernes. Although sa Biyernes, magkakaroon na po tayo ng shift ng hangin dito sa may Mimaropa, Visayas at Mindanao mula sa Kanluran. So mukhang may mag-establish po dito ang panibagong monsoon trough across Luzon na baka may mag-form na naman na bagong LPA. So kung i-move natin ang forecast mula sa next weekend, Agosto 23 at 24, Sabado at Linggo,
hanggang sa katapusan, Agosto 30 at 31, itong forecast na ito up to 14 days ay highly uncertain at mababa ang probability, ay may pinapakita po ditong establishment na naman po ng tinatawag nating monsoon trough. Okay, so hanggang katapusan po dyan, meron po tinatawag nating aktibong monsoon trough dito. So within that line, may mag-form na baka may low pressure dito sa may east of Bicol at meron rin sa may west of Luzon. But again, itong forecast na ito is highly uncertain pa. Mababa pa po ang probability. So we will let you know by next weekend kung matutuloy ito. But so far, okay pa naman po ang ating panahon. Sa forecast sa alon, walang problema po. Except po sa West Philippine Sea, mukhang sa araw na ito talagang maabot pa rin ng 3 meters ang alon dito sa may West Philippine Sea. At nakikita po ninyo dito, okay? Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay nasa 1 metro hanggang sa kalmado ang mga alon. Lalong-lalo na po for the next 5 days hanggang sa Biyernes, wala po masyadong kaalon-alon ang ating karagatan. Umaabot lamang po hanggang 1 metro po ang laki ng alon all throughout the Philippine waters. So, suitable po para mangisda at maglayag sa karagatan. Okay, so no problem at all. Now, punta naman po natin latest sa Modern Julian Oscillation. Unahin natin ito sa National Weather Service Climate Prediction Center ng NOAA. So, kita po niyo ito, galing po ito sa American model. Ang forecast between August 16 to 30th ay nasa wet phase po itong Indian Ocean hanggang dito sa may area po ng Indonesia. Okay, ang Philippines po kasi ay banda dito. So, walang pinapakitang malakas na MJO. But, magkakaroon tayo ng bahagyang wet phase. Okay, but mahina po ang Modern Julian Oscillation. Sa katapusan po yan ng Agosto. So, we shall see kung matutuloy po ito, but expect natin may mga thunderstorms pa rin hapon-hapon o gabi-gabi dahil po sa pagdating natin sa wet phase. Base po yan sa American model. So, sa Agosto 25 hanggang 31, ang pagdating natin sa slight wet phase. Yan po. Okay, ito kasi dry phase po yan. Samantala sa European model MJO forecast, so nakita po niyo dito sa Wheeler and Hendon na diagram na nandito po siya sa may Indian Ocean, and pagpunta sa bahagi ng maritime continent, ito may area ng Indonesia, dito kasi yung Philippines, baka meron po tayong bahagyang wet phase. So yan po ang forecast, pero malapit po siya sa circle, ibig sabihin hindi po siya masyadong kalakasan. Ang wino-worry natin kapag ang Modern Julian Oscillation ay banda dito sa area na ito, yan po ang medyo may kalakasan. Multiple storms po yan, multiple tropical cyclones ang posibleng mag-form, at medyo malakas po dyan ang habagat. So, katamtaman hanggang mahina lamang po ang habagat sa mga susunod na 2 linggo base sa pagpunta natin sa mild na wet phase. At ito yung latest naman mula sa Modern Julian Oscillation forecast ng Bureau of Meteorology ng Australian government. At nandito po yung initial, hindi po masyado sa kanila kalakasan ang wet phase. So, manatili po malapit po dito sa center point ng circle. So, hindi po masyado at babalik ulit dito sa may Indian Ocean hanggang sa first week. Okay, hanggang sa September 16. Nandiyan lang po sa may Indian Ocean itong Modern Julian Oscillation wet phase. So, we will let you know sa katapusan ng Agosto kung lalakas po ang MJO na wet phase, but magdala lang po lagi ng payong, kapote, dahil po hapon-hapon may maulan po tayo dahil nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan hanggang sa Oktubre. Although ang katapusan ng habagat ay sa end of September or early first week of October. So, we will keep you updated kung may mga pagbabago po dyan. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest update sa ating panahon. Chillax lang tayo. And, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote dahil may mga ulan po tayo hapon-hapon. Mag-ingat po sa mga sudden burst of rainfall mula dito sa mga thunderstorms at mag-ingat po sa mga flood-prone areas. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon. Nagpapaalam, mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at kita-kita ulit tayo next week sa darating pong Miyerkules. Maraming salamat at God bless po sa inyo lahat.